Sa video na ito ay ating aaralin ang pagsulat ng cursive writing. Siguraduhin may hawak na kayong panulat at papel. Ang papel ay kagaya ng sa akin na may mga guhit o mga linya para maging inyong gabay. Sa pag-practice, sundan ang mga arrow na nakasulat sa bawat letra o kaya naman sundan na lamang ang aking halimbawa. Siguraduhin na nakapantay ito sa linya, hindi kayo lumalagpas, kagaya ng halimbawa. Ang halimbawang salita ay obedience o pagsunod. Ito ay magandang katangian ng isang bata. Napili ko ito maging halimbawang salita sapagkat ito ay may magkatabing mga letrang I at E. Maging maingat sa pagsulat ng letrang E sapagkat minsan ito'y napagkakamalang letrang I. Kung letrang I, ito ay isang unat lamang na linya. Ang letter E naman, ito ay may butas sa gitna. Isa pang halimbawa ay ang salitang may magkatabing letrang O at letrang A. Ingatan na huwag lagyan ng butas ang letrang A sapagkat ito ay magmumukhang letrang O. Maraming salamat sa panonood sa aking mga videos. Naway marami kayong matutunan. Panatilihin nakasubscribe para updated sa aking channel.